Samantala, magdako naman po tayo dito sa Dagupan City na nanatili pong nasa 170 hanggang 180 pesos kada kilo po ang presyo po ng bangus sa Dagupan City sa kabila po ng mataas sa supply mula sa mga fishmen. Ayon sa City Agriculture Office, nasa 30 hanggang 40% ng supply ng bangus sa Dagupan ang napupunta sa buong Rehiyon 1 at maging sa karatig na mga rehiyon. Usapan po natin ay within the country lang, local distribution pa rin naman po. Yung volume po na pumapasok na 50 metric tons, nasa 30 to 40% po yan. Talaga pong lumalabas ng region. Bukod po doon sa Ilocos area, meron po tayong pumupunta sa Baguio, may pumupunta ho ng Manila. No? So coming from here, and then usually po yung mga region 2, sila po talagang biyahero natin. Yan po ang tinig po ni City Agriculturist May Ana Salomon. Samantala, ipinatutupad din po ng lungsod ang ordinansa sa pag-regulate ng pagpasok po ng bangus mula sa mga lokal na suppliers at vendors. Una po, nagiging secure po yung ating mga local farmers dahil sila ay assured na yung volume po ng pagpasok ng isda galing sa ibang mga provinces ay kontrolado po natin. Meaning to say, pag kontrolado po natin yung volume, hindi po ma-flood yung market natin ng supply. So, magiging steady naman po at viable yung cost ng kanilang selling price, no? Yung ating po mga dagupan bangus na binibenta sa market. So, sa ngayon po, based on sa latest monitoring namin, ang range po ng ating per kilo ay nasa 70 to 180 po per kilo. Lumalaban pa rin po naman kahit na ganun po kalaki yung volume na nanggagaling po sa ating aquaculture farms ng Dagupan. Patuloy rin po ang operasyon laban sa mga illegal na fish pen sa lungsod at samantala inaasahan po na aabot sa 5,000 kilos o 5 metric tons ng bangus ang ihahanda para sa Kalutan at Dalan. For the Kalutan, no, we are preparing since the grills that we are selling right now through the tourism office ay umaabot ng more or less nasa 1,000 grills po yan. So each grill po yan ay may 5 kilos po na allocation. So since 1,000 yan, we are looking at more or less 5,000 kilos po ng bangus or 5 metric tons ng bangus na iihawin po natin sa araw mismo ng Kalutan. Patuloy namang minomonitor po ng lokal na pamahalaan ang iba pang mga presyo ng produktong agrikultura sa lungsod. IFM News. IFM News. IFM News.